yung dalawa kong chikiting nito kasi nasundok ko si ate nila. Yan ang ating dagat ngayon. Ang sarap mag-ride pagka ganito kapresko ang hangin. Yo, what's up mga kasinaga? Isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, susunduin ko yung yung anak kong panganay, si Kulin, si Myra, at si Mama Merna. Kasi ngayon mga kasinag, nakakuha tayo ng tutuluyan nila sa B2, doon sa iniiskwilahan nila. Ilang araw na sila nag-stay dun mga kasinag. Ngayon, susunduin ko po sila ngayon para makauwi naman sila dito sa bahay. Samahan niyo ako mga kasinag at sunduin natin. At ipakita ko na rin sa inyo yung tinutuluyan nila dun. Samahan niyo muna ako mga kasinag, sunduin natin. Alis na tayo mga kasinag. Sundo muna tayo. Okay, let's go. Basura. Managirin ng mga kasinag. Kaya tawag tayo. Apas tayo pag dating sa ganyang mga inuman. At magra-ride tayo. Susunduin natin yung ating chikiting. Alam niyo mga kasinag, ilang araw na si Kulin umiiyak tuwing gabi. Gawa po ng hindi sanay na mawalay sa amin. First time niya na mag boarding house, kahit kasama niya yung kanyang pinsan at si Mama Merna, yung kanyang lula, kung saan ay nahuhumsik din yung ating panganay. Kagabi nga bago kami umalis doon, inayos kasi namin doon mga kasinag. Ilang araw na ako nung nagpapanday nung tinutuluyan nila. Kasama ko si Kuya Ding. Pag alis sa amin kagabi, humibi daw yung anak kong panganay, umiyak. Gawa po ng namimiss nga tayo. Lalo na yung mama niya, mga kapatid niya, namimiss daw niya. Kaya nalungkot siya. Kaya ngayon mga kasinag, sunduin natin para mabawas-bawasan naman yung lungkot ng ating panganay na anak. Kahapon umulan mga kasinag, pero ngayon magandang init ng panahon. Magagandaan na natin ngayon. Hindi gaanong maputik. Pero kung hindi ako nakakuha ng tutuluyan nila mga kasinag na bahay dun sa Barangay Bito, hatid sundo ang mangyayari. Hatid sundo ko si Kulin tuwing umaga, sundo ko naman sa hapon. Ganun ang mangyayari, hatid sundo. Buti na lang, napakabait naman ni Bilas. At meron siyang dating tindahan doon, isinara na niya. Ipinagamit muna sa amin. Ayusin lang daw namin, doon na lang namin patuloyin yung mga bata. At hindi na rin niya pinaupahan. Sa kuryente lang kami mag-uusap mga kasinag. Kaya laki pasalamat ko rin naman. At hindi tayo ganong mahihirapan. Kahit nalulungkot yung anak natin, kahit nalulungkot yung panganay namin, pero sabi nga namin ni Mrs., sa una lang yan, masasanay din yun. Palibas at first time niya makaranas na mawalay sa amin, kaya nalulungkot siya. Ngayon mga kasinaga, samahan nyo muna ako at sunduin natin. Muli nating baybayin ang napakaganda naming daanan. Kung makapansin nyo mga kasinag, pasensya na po kayo at ang daanan namin ganito pa rin. Darating ang panahon mga kasinag, baka sakali mapaganda na rin ito. Itong papasok sa aming sitio.
kahit hindi ko naabutan para sa mga anak namin, sa magiging apo, o sana dumating ang panahon maging okay naman yan. Kasi hirap pagka ganito, lalo na para sa mga estudyante. Napakahirap mga kasinag. Ito ang ating daanan, no? Sa mga nagtatanong pala dyan kung nasaan na si Bagwis, kasi marami tayong mga viewers na naghahanap kay Bagwis. Si Bagwis po mga kasinag, wala na sa kanyang balita. Hindi na siya nabalitaan kung nasaan, nasaang lugar. Hindi na po natin nabalitaan si Bagwis, hindi na rin siya nakita. Kaya pasensya na kayo mga kasinag at hindi ko po ma-update sa inyo si Bagwis gawa ng hindi talaga siya makita. Malayo-layo mga kasinag ang ating tatahakin papunta sa Barangay Bito. Kaya sana'y huwag kayo magsawang manood ng ating vlog. Ito, uwian na rin ang estudyante. Dong, pauwi ka na rin. Yan ah. Yun na lang siguro ang nahuli na estudyante. Kasi yung dalawa kong chikiting, si Janjan tapos si Chloe, nasa bahay na mga kasinag. Maagap daw silang pinauwi ngayon kasi Friday ngayon eh. Yun na lang yata yung estudyanteng nahuli. Nasa lubong natin. Tingnan daw natin ang ating camera, baka lubat na. 45%. Hindi pa. Let's go! May 45% pa. Pag minsan kasi mga kasinag, ang battery ng GoPro ko 30% nalulubat na. Palibasa binili lang natin sa online, wala tayong mabilihan ng original. Kahit sa Naga City, naghahanap ako, walang original na battery ng GoPro. Online lang nabibili natin. Ang ganda ng dagat kayo, no? Dapat pala doon tayo dumaan sa baybayon. Ay, matalhod ang baybay. Malubog ang gulong ng ating motor. Dito lang tayo. Tayo tayo mga kasinag. Yung dagat natin ngayon. Yan ang ating dagat ngayon. Ang sarap mag-ride. Pagka ganito kapresko ang hangin, relax. Ang sarap sa pakiramdam. Tawid tayo sa tulay na ito. Ito ang daanan sa amin. Ito yung ginagawang resort dito sa amin. Ito ang dadaanan natin itong mga kasinag yan. Resort po yan. Ginagawa itong resort. Kage. Ayun mga kasinag, yung magtatrabaho dito. Shoutout sa ating mga viewers dito sa resort na ito. Ride muna tayo papunta sa Barangay Bito. Okay. Nung nakarang blinag ko ito mga kasinag, itong dada na ito, paghatid ko nga doon sa panganay natin papunta sa school, may magtatanong kung ano daw ang ginagawa ng mga politiko at bakit hindi nakapaayos ang aming daanan. Ang tanong mga kasinag, hindi ko rin po alam. Natin alam mga kasinag kung ano po ang kanilang ginagawa at ano ang plano nila para sa barangay namin. Yan ang malaki ring katanungan na hindi namin alam. Kaya sa ating mga viewers na nagtatanong, pasensya na kayo mga kasinag at hindi ko po masasagot iyan.
Ang makakasagot niyan mga kasinag, ang politiko at politika na may hawak ng lugar namin. Makatakot na rin itong tulay na ito mga kasinag. Tagal na panahon na ito. Parcel yung ating nasa lobong. GNT yata yun, GNT. Okay. Okay, agi po. May mga pato dito, may mga pato. Pato nga ba yan? Pato? Ayun, inakay na pato. Nandito tayo mga sinag sa Barangay Bubuan. Kaya agi po. Kaya agi po. Ito pa lang ang barangay namin. Ano? Bagwis daw sabi ng bata. Dito kasi sa barangay namin mga kasinag, ang tawag nila sa akin bagwis. Hindi man nila ako halos kilala mga kasinag sa pangalan ko. Bagwis talaga ang tawag nila sa akin. Ayan. Umpisa na mga kasinag. Umpisa na ang lubak-lubak na daanan. Kung mapapansin nyo, uulitin naman natin mga kasinag yung vlog ko po nung nakaraan, na makita nyo ulit ang lubak-lubak na daanang ito. Ano? Puro tubig pa. Ang nakakapagpaputi kasi dito mga kasinag, ang mga truck jeep na pumapasok dito, mga traktora. Yan ang matinding makapagpaputik dito. Kaya hanap tayo ng sarili nating daanan. Dito lang tayo sa gilid mga kasinag dadaan. Yan, diba? Makalusot lang tayo sa putikan na yun. Yan. Sigurado ako mga kasinag, excited na yung anak kong panganay. Nag-aantay na yun. Sigurado. Kasi gustong gusto na nung makauwi. Namimiss na ang kanyang dalawang kapatid. Kaya let's go. Ride, ride, ride. Woo! Simentado, lubak-lubak. Sila mga kasinag, hindi ko po kayang isakay. Kasi tatlo sila. Si Mama Merna, si Myra, tapos yung anak namin panganay, si Colin. Mabuti kung ang motor ko sana ay mahaba, yung isang klase na motor, kaya natin yung isakay. Kaso scooter lang yung motor natin mga kasinag, kaya babalik-balikan ko na lang sila. Ihahatid ko muna yung dalawang chikiting dito, makarating lang na Barangay Bubuan. As maglakad-lakad na muna sila papasok ng aming sitio. Tapos babalikan ko naman mga kasinag si Mama Merna. Balikan ko siya doon sa B2. Kita nyo yan, lubak-lubak. Lubak-lubak na daanan. Shout out pala dito sa dalawang yan. Anong hilahin nyo? Pakiagi ha. Ang cute ng kalabaw. Ang liit ng kalabaw, ang cute. Talagang
Itong motor ko na ito mga kasinag, magto 2 years pa lang po ito. 5 months na lang, tapos naman ito sa hulugan. Pero ang hitsura ng motor ko, daig pa ang 5 taon na. 5 taon ang niya, kung titingnan nyo itong hitsura ng motor ko, parang 5 taon na, pero magdadalawang taon pa lang to. Narugado kasi mga kasinag dito sa daanan na ito. Tapos itinatawid ko ng dagat. No choice po tayo, wala tayong ibang dadaanan. Sa totoo lang, napakalaking bagay mga kasinag ng motor ko na ito. Itong service namin, napakalaking bagay. Lalo na pag malakas ang dagat, may masamang panahon, may kalabidad na, tapos meron kami pupuntahan na importante, hindi naman kayo makadaan sa dagat, kaya nagmumotorsiklo kami. Kaya napakalaking bagay ng motor na ito. Kaya nagpapasalamat tayo din mga kasinag at nagkameron tayo ng service na ganito. Kahit motor lang, nagpapasalamat na ako sa mahal na Panginoon at nakakaya naman ating hulugan araw-araw. Kaya salamat. Ngayon, simentado. Okay. Tapos pagdating dito mga kasinag, lubak-lubak. Ayan. Dito lang po tayo dadaan sa tabi. Kung mapapansin nyo itong gilid na ito, yan. Ito ang babaybayin natin mga kasinag, para hindi tayo makaraan dyan sa batuhan, sa lubak-lubak na yan, yung nasa gawing kanan ko. Para hindi tayo dumaan dyan sa lubak-lubak na yan, dito tayo sa gilid. Kasi dito magaragandang danan, hindi ka gaanong uugtol-ugtol, hindi magiging kalug ang motor. Yan lang, gilid-gilid lang tayo mga kasinag. Ayan diba? Diba? Napakahirap, napakalayo. Walang cut ang video na ito mga kasinag. Ay, cutting ko lang pala dito sa video na ito mga kasinag, yung mga mali kong salita, yung mga nabubulol ako. Kasi may time na yung salita ko mga kasinag, nabubulol ako, yung nauutal. Yun lang aalisin ko sa video na ito. Kaya panoorin nyo ulit ito mga kasinag hanggang dulo. Kasi napakahaba talaga nito pag napanood nyo. Yan ayan. Oo, ha? Ayan, salamat. Simentado na. Oo. Thank you. Simentado na mga kasinag. Hanggang na po ito, Barangay Bito. Simentado na ito hanggang doon. Let's go! Pagka ganito ang danan mga kasinag, relax. Oh? Nalobat yung ating battery mga kasinag. Update ko lang kay mamaya pagdating natin doon sa Barangay Bito. Kasi nalobat yung ating battery. Namatay kasi kanina eh. Nasa kalahatian naman tayo mga kasinag. Malapit na tayo. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Nabasa ng mga estudyante. Pip pip. Apa tayo? Ayan na si Colleen.
excited lang umuwi. Siyempre. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na tinutuluyan nila. Ito oh. Yan. Dating ano ito, tindahan nila Kuya Tali, nila Bilas. Ito yung pinanday namin nung nakaraan. Ilang araw ako dito mga kasinag na nag-ayos dito kasi inayos namin to. Kasi para pag nag-uulan, dito kasi sila naghugas, diyan na rin sila magluluto. Para okay, wala lang itong CR mga kasinag. Kaya pag nag-CR sila, dyan lang naman ang bahay nila Bilas. Pagitan lang itong isang bahay, bahay nila Bilas. Doon lang sila nag-CR. Pero dito sila tumutuloy. Bakit inilak nyo na? Nilakpig, palak na po nilulata. Nganda Oh, kinandado na. Ito yung inayos namin mga kasinag, ilang araw na. Tapos ito, yung mga kahoy na yan, dito namin ilalagay. Lalagyan namin ito ng bubong. Agawa ng ano? Agawa ng pag umuulan para hindi natampiyas dito. Dito sila tumutuloy mga kasinag. Nila kaya agad. Silula ng palak. Ito ang tinutuloyan nila mga kasinag ko. Buksan mo ilaw, yan. Dito sila natutulog. Dito, dalawa naman itong kwarto na ito. Tapos dito sa kabila, wala naman kami babayarang upa dito mga kasinag. Ang babayaran lang namin dito, kuryente. Kasi hindi naman ito pinaupahan ni Bilas. Ang ginagawa lang namin dito mga kasinag, inayos lang namin. Kasi nung nakaraan, sira itong banggerahan na yan. Sira yan. Tapos wala ito. Kung kaya nilagyan namin ito, binakuran namin dyan. Nilagyan namin ng ano, patungan nila ng pugon, hugasan doon. Yan lang ang ginawa namin. Sa masusunod na araw, babalik pa kami dito, may ayusin pa kami. Pinaplano ko rin kasi mga kasi naglagyan sila ng ano dyan. Papag, sana abutin ko pa. Dating tindahan dito mga kasinag nila Bilas. Ngayon mga kasinag, nagsara na sila kaya dito sila nagtutuloy. Ayan pala si MG. Sige dong, God bless, thank you. Ayan mga kasinag, punta na tayo. Okay na. Inaayos lang namin yung mga gamit. Dadalhin namin papunta doon. Mauna na kayo ma. Chat ko na si Auntie Grace. Nagaraw si Jun. Padara ka ako din pinulot sa kado. Yan. Iyon ako lang ihatid itong dalawang bata mga kasinag. Balikan ko lang kayo ma. Hatid ko lang ito hanggang sa bubuan. Palakarin ko lang muna ito pa uwi. Saglit lang. Sakay. Okay na. Nakakayan tukaw mo. Yung bago huwag mong ipitin sa gitna. Ano sa ano. Ayun mga kasinag, uuwi na tayo. Patutuwa yung dalawa kong chikiting nito kasi nasundok ko si ate nila. Aray, si Ate Mayra papa. Okay, balikot ha. Ayun mga kasinag, itong dalawang ito maglalakad na muna papunta sa bahay. Nandito naman ako sa barangay Bubuan. Babalikan ko naman sa Mama Merna para makauwi rin. Balikan ko muna siya doon. Sila ang dalawa maglalakad na. O yung bag niyong dala. Bye bye. Labitin niyo muna yan ha. Hindi ko kasi maihatid mga kasinag hanggang sa bahay. Gawa ng baka pagbalik ko padilim na. Kaya naman lang maglakad-lakad at sunduin ko muna si Mama Merna kasi napakahirap ng daanan dito sa amin mga kasinag. Nakita nyo man, lubak-lubak ang daanan, putikan pa. Kaya sabi ko sa kanila maglakad na muna sila. Hindi naman ganong kalayuan yan. Papunta sa sityo. Kakaabutan pa namin yung pagbalik. Balikan ko muna mga kasinag si Mama Merna ha. Update ko kayo maya. Okay, mga kasinag, andito na tayo. Ito ba si kuya?
Kaya mo yung bag na yun. Mayroon na rito sa loob. Nawala ko si bag. Doon mo si Mangga. Ayan na wag ako. Saan? Sabi ko baka pinababa lang si ano? Si MJ. Hindi mo ba dito man laso? Walas talaga yung gulong na yan. Sabi ko wala pa. Ay sabi ko pinababa lang yun. Kaya tigas mo man yata masyadong unahan. Slide din talaga pag matigas na masyadong unahan. Bawasan ka. Bawasan mo, baka sobra naman ang tigas Man mo. laso din pero maggirilig kami doon. Madulas pa tayong gulong nyo na yan. Ay, salamat mga kasinag. Nakauwi na tayo. 2 balik. Hatid sundo. Ang alay sa kamay mga kasinag. Sakit sa braso. Paliwas, lubak-lubak pa yung daanan. Update ko pala kay Pagaspas. Pagaspas! Pagaspas! Hello! Gutom na? Gutom ka na? Ha? Bubuksan daw natin. Pinapalamigan ka pa ng pagkain. Ano, ha? Ay! Ay, marumi na palang yung ano tubig. Marumi na mga kasinag May na ano na. Bukas lalamnang ko yan. Ilabas ko na ilabas. Palitan ko yung bukas mga kasinag ang tubig niya na yan. Ha? O diyan ka muna At ako ang pagkain mo. Papalamigan kita ng pagkain. Para pahinga muna ako mga kasinag tawag nito. Pagod. Ngalay. Ayun mga kasinag sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang muna mga kasinag at mag-aasikaso muna ako ng dapat kong asikasuhin. Bye bye.